ay magluluto tayo ng ube halaya. Magluluto tayo ng mga 2 kilo. Ilalaga nyo muna to. Palambutin nyo muna. Hindi nyo kailangang ilubog. Isa lang hanggang sa lumambot. O, malambot na ang ating ube. Hahanguin na natin. Palamigan lang po ito, tapos babalatan at ating gigilingin. Gagandarin. Ayan, lumamig na. Kanya pwede na nating balatan. Tapos balatan, ang ginagawa ko rito, ginagadgad ko ito. Papakita ko sa inyo mamaya. Pag nabalatan ko na, tapos gagadgarin ko naman. Ayan, nabalatan na. Gagadgarin naman natin ngayon yan. Tapos. Ganito. Papansin nyo, puti ang loob nito, talagang ganon dahil minsan nakakabili kayo ng ganito, hindi lahat ng ube. Pero magkukulay pa rin yan, kaya lang hindi lang matingkad ang kulay. Mga light ube pa rin, pero hindi naman puti. Kanya okay lang yan, kahit ganyan. Tsaka kahit na ganito, hindi naman nagbabago lasa, ganon pa rin. Tapos nang gadgarin ang ube. Sa 1 kilong ube, naglalagay ako ng 1 evaporated milk na malaki at saka 1 condensed milk na malaki rin. Dahil ito ay 2 kilo, kanya tigalawa. Tapos, nilalagyan ko rin ng 1 cup na asukal. Pwede na lang, isa lang yan. Ayun, halo-haloin mo lang. Habang ganito, halo-haloin nyo lang. Pwede nyo iwanan ng saglit. Pero mamaya, pagka tiyo na to, medyo madalas na halo. Ayan, medyo ito malapit na ito maluto. Hintayin nyo lang malapot. Mahina apoy lang. Tapos, halo kayo ng pamaya-maya halo kayo ng halo para huwag masunog yung ilalim. Lalagyan ko ng ganitong kalaking cheese to. Yung pagka ganito na, pwede ninyo nang tikman yan. Sa akin, tama na itong tamis na to. Hindi na ako magdadagdag ng asukal. Haluhaluin nyo lang ulit. Hindi masyadong maano to. Ayan ang kulay. Kasi kung nakita nyo kanina nung dinagadgad ko ito, medyo puti. Maraming puti. Ang kulay, ganito. Maputla. Yan, luto na ko. Mga ganyan. Ganyang kalapot. Dito natin ilagay. Pahiran nyo lang ng
konting butter o margarine para wag manikit. Para wag manikit ng gusto. Maninikit pa rin pero madaling tanggalin pagka may ganyan. Dito namin nilalagay sa maliliit na ganito. Tapos, dahil hindi naman namin mauubos kagad yan, pwede mo ilagay sa freezer yan. Ngayon, pag nasa freezer yan, kahit 1 buwan yan, hindi na masisira. Kung ganitong kalaki ang lalagyan nyo, huwag nyo masyadong pupunuin. Kalahati lang din dahil kasi mahirap lumamig, matagal lumamig. Kasi papalamigin nyo muna yan bago nyo ilagay sa freezer. Kung mapapansin nyo, tingnan nyo, hindi na bumabagsak. Yan ang tunay na luto. Kailangan ganyan. Medyo pantayin nyo lang ng konti. Yan. Ngayon, palamigin nyo muna to bago nyo itago. Hayaan nyo lang siya. Ganyan nyo lang siyang ganyan hanggang sa lumamig. Bago niya siya itago. Ay, kung gusto niyo naman, pwede niyo nang kainin. Ganyan. Pero sa akin, mas masarap pa rin mas pag malamig na.